sunset. Grabe naman yung sunset na yan. Wala. Lapit na ng araw dito sa Pilipinas. Dito sa Bohol. Ay, dito sa mundo. Grabe na. Ay, nako. Ewan. OMG. Ang lapit din ng buwan kagabi. Ngayon, itong sunset, tingnan mo naman, oh, lapit-lapit. Bakit ganun? Oh my God. Oh, so, punta na naman tayo, guys. It's been a while na hindi tayo nagkita-kita sa daily afternoon, daily afternoon vlog. Yun na lang yata yung title ko kasi every time afternoon eh. Ayan, guys. Punta tayo at mamimili na naman. Sama-sama tayo. Let's go. Ayan, punta na tayo. Mamalengke tayo ng seafoods. Let's go. Let's go. Fruits and veggies. Okay, yung trolley niya, kukunin niya. Okay, nandito na naman tayo sa Dao Wet Market here in Tagbilaran City. Ito ay located sa Barangay Dao. At maraming nabibili dito. Patingin mo. Ang kape lagi ko. Tagpila? Ha? 400? 400 daw? Hindi yan, ma'am, sa Badlon. Talakitok. Talakitok. Darker ang talakitok. Ha? Medyo darker. Darker. Ang darker is, ma'am, sa saan? Ay, ang pinagkagaguluan nila dito. What is happening here? Ha? Dai pa rin eh. Ini pasal pembawa lah saya. Ini dah. Ikut tayo. Ito ba? Ito ba? Ito. Ano yung mama? Langit yan? Alin? Alin ka, ta. Di ba, ma'am, saan eh? Ay, doon na, ito eh. Apa may dahan limpian daw? Kung mo ka na imbisan day. Dalawa ko doon eh, kilo. Tuloy na, ganyan na. Kulang-kulang dalawa. Wow, ang ganda nung nabili na mamsa. At saka yung ano pa? Yung shrimp doon, maganda yung malaki. Halika. Ang ganda nung nabili naming mamsa. Fresh na fresh.
Tapos tingin tayo dito ng, mamaya dito, bibili tayo ng fruits. Yung shrimps na malalaki, minsan-minsanan lang kasi meron ito. Ano yun? Lami na yun. 750? Sila na. Dali? 1,000. Abi ko 750 parehas ito. Ito, 750 bullet. Ano mas maganda? Tagpo kayo oh. Oh. Rag. 1,000 ang kilo. Lami kaya niyo yung dragon. Ay ano? Tiger? Tiger Pro. Oh, Tiger Pro. Tiger Pro. Tiger oh. Dali yan ang dagko. Oh. Tagpo man tanong. Dito na po ito. Dagko ba na? Oh. Dali oh. Ay man color kanina, brown kanina. Kita ang gilim ng brown. Ano nga po? Anong color? Tiger ang kunin mo. Ano pa kayo ng gilim? Oh, Kasi tanaw na ito. tiger. Kulang pa? Sir, walang kahit Kulang pa. Sir, diyan. Hindi pa po. Tara. Naon sa mani? Kanasiya po, kanasiya. Ha? Sa background. Ayan. 1,060 sir. Takapin na na? 1,060. Ha? Ayaw. 1,000 ra. 1,060 lang sir. Uy, hello. Serious niya sir, sukli sir. Ay, thank you. Thank you, ma'am. Naiwan niya sukli niya, hinabol pa. Ang bait naman niya. Ayo. Ay, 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 ay. Ay, ay, sa mani. Ang lala-pula ako mo. Isda sa bato? Lapu-lapu. Lapu-lapu, mana? Nag-curious ako, lapu-lapu. Lapu-lapu, oh, sasaya nga, oy. Sayang, pagmay. Pasayang guwapa mo. Ha? Ako mo te. Tan. Pasayang guwapa. Lagyan ito na ako. Ah, tama na. Let's go. Dami papaya dito. Tagpilay papaya. Ha? 35. 35 ang kilo? Okay ba yan, Pado? Kalog-kalog ko rin. Kalug-kalugin mo. Kalog-kalog mo. Saging. Baka ng saging. Ano sa'yo? Saan? Matataba. Yan ah. Yan. Kalahati lang, kalahati. Ito yung tunga, ito rin? Ha? Pwede, tungaon lang. Ano ito yun? Tunga na? Tunga na? 120 ang kilo ng mangustin. 100 sa lansones. Ito, marami sila dito, guys. Dito kami sa loob. Malapit sa isda. Yung pakwan dito, may nakita akong pinakamalaki. Ito. 35 daw ang kilo. Ito. Kinadako ano? Oh my God, sa prutas pa lang. My God. Ay, ang laki nun. Ang laki. Unsa na siya? Bangkulis, ayun saan eh? Tangigi na? Wow, lami akilawon. Pila ka kilo na nang? 17. 17 kilo? 17.8 naman. 17.8 kilos. Nakuha, oy.
Hala, nice kayo. Galing kayo pa man mahiwa. Mubalik lang ko ugma. Ay, nanay ni palit. Bumili akong lettuce. Yun na lang muna. Dami na. Bibili pa sana ako. Kaya lang, punong-puno na yung ano namin. Cart namin. Fish na nga. Puno na. Eto na tayo. Tapos na tayo na malengke. Hindi na tayo muna pumunta ng grocery kasi meron pa namang gatas. Tsaka naman yung grocery. Ganda ng view ng ano, sunset oh. My God. Oh Lord. I know you're there. Bumili ako ng cake. Pinalagyan ko siya ng happy birthday. Kasi naalala ko on the way home. Birthday pala ng anak ko bukas. Biro mo yun? Bigla-biglaan akong... Sabi ko, teka muna, daan ka muna City Square kasi may Goldilocks doon. Sana hindi nagsara. Kamuntik kong makalimutan ang birthday ni Gian. So, ayan, may cake siya. Basta't may cake na at magpansit ako bukas, okay na yun. Swak na yun. At saka may tinapay. Bigyan ko naman ng pagkain yung mga trabahante ko. Yun na, celebration na namin yun. Okay na yun. Basta't magpasalamat lang kami sa God. And then, yun. Okay na. Ay, salamat. Naku guys, hindi ko alam na birthday ni Gian. Kaya ngayon pa lang ako bibili ng papansitin. Magluluto ako bukas ng pansit kasi syempre pakainin ko yung mga trabahante kasi syempre alangan naman. Wala naman kaming bisita, kami lang. Kaya lang kailangan ko naman i-celebrate. At ayaw din naman ng anak ko na i-celebrate. Sabi niya, wag na mama. Wag na, tayo na lang kanya. Kasi ang gastos na ko. Kaya bili tayo ngayon dito ng magluluto rin siguro ako ng ano, barbecue. Yun na lang. Barbecue, pansit. Then bibili akong konting kahit 2 kilo lang na lechon bukas. Ganun na lang. Tapos bibili ako dito ng repolyo at Baguio beans. Hindi pa ako bumili kanina doon. Kasi akala ko nga ayun, hindi ko nga alam na birthday, kaya ayun, di bale.